Dagan pa ba? Mm. Wow. Ayaw ko bigyan. Hmm. Tama? Nope. Ah? Okay. Gan. Lago ato mga gayabas, mga troops. Nadagan kayo, madabong pa. Okay, may sunuban naman ako. Gahe. Hmm? Gahe. Gaya pa ba? Hmm. Ano eh? Hilaw. Naan. Kaya ka, Pinugang. Kapataka yung ko diha. Nabugdo yung pusa ko. Hmm? Ito ang humbila kanina. Kaya ko.